Bago natin simulan ang kwentong ito, gusto ko lang bigyan ng napakalupit na shoutouts ang ating mga King members na sina Jude Estrecho at Yokono Bigako. Maraming salamat sa inyo. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong lola ko at ng pamilya niya, mother side. Taong 1966, Panabutan, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyan pa ring naninirahan sila mamang sa Panabutan. Nung nabanggit ko sa Gapasan 4, papunta itong sila Tatay Dadoy kila mamang para humingi ng tulong dahil nga sa mga nangyari sa Bukid Siraway. Nung makarating itong lola ko, Tatay Dadoy at tatay niya sa Panabutan, nagulat sila kasi si mamang nakahanda na. Ang sabi lang sa kanila, magpahinga muna ng buong araw dahil mamayang gabi, lalakad sila pabalik ng Bukid Siraway. Pero silang tatlo na lang. Biglang sumagot yung nanay ng lola ko kay mamang. Bakit sila iiwan doon? Sariwa pa sa mga isip nila yung katatapos lang na inkwentro nila sa pamilya ng aswang. Kahit matapang tong nanay ng lola ko, syempre, mabuti na din yung nag-iingat. Sinabi ni mamang sa kanila na kung sakaling may bumalik, hindi naman yun makakapasok sa loob ng bahay nila. Oo, pwede silang takutin. Pero yung aktwal na sasaktan sila, hinding-hindi magagawa ng mga aswang yon. Medyo nag-aalangan pa rin tong nanay ng lola ko. Pero syempre, wala siyang magagawa. Utos ng matanda yun eh. Nakaupo sila sa mahabang mesa nun. Kumpleto ang buong pamilya nila na sabay-sabay kumakain. Pinapakinggan nila yung kwento ni Tatay Dadoy tungkol doon sa mga nangyari sa bukid. Tsaka nabanggit din niya yung makakaharap ni mamang kung sakasakali. Habang nagkukwentuhan sila, meron silang narinig sa labas na para bang bumubuelo ito, nasusugurin yung dingding ng bahay nila. Napatayo si Tatay Dadoy at titingin-tingin ito sa paligid. Naririnig na naman ng lola ko yung hinga niya na pinaupo siya ni mamang. Ang sabi nito sa kanya, kalma lang, Doy. Iba pa yan. Napatigil sa pagkain yung tatay ng lola ko. Tapos dahan-dahan niyang tinanong si mamang ng, Mang, anong iba? Sumagot si mamang sa kanila na hindi yun yung nakaengkwentro nila sa bukid. Pinaliwanag ni mamang sa dalawang ito kung ano yung naririnig nila sa labas na para bang toro. Mula pala nang umalis sila sa bahay, walang pinipiling oras yung toro na yon kung kailan niya gustong magparamdam sa kanila. Palagi nitong tinatakot yung mga nakatira sa bahay nila mamang. Lumapit si Tatay Dadoy kay mamang. Meron siyang sinabi dito na may halong gigil na, Mang, bakit hindi natin patayin? Nakikita ko na siya. Nasa likod lang. Paikot-ikot. Umiling-iling si mamang sa kanya. Ang sabi ni mamang, batang aswang lang yan. Hindi yan yung hinihintay niyang bumisita. Meron pang mas matanda dyan. At yun ang gusto niyang hulihin o di kaya patayin. At isa pa, bili ng mga kaibigang elemento ni mamang sa kanya. Wag na wag gagalawin yung batang aswang na yon. Oras na may mangyari dun, hindi lang 3 aswang ang makakalaban nila, kundi isang buong lahi. Kumbaga, parang ginagamit lang nilang trap yung batang aswang na yon
para magkaroon sila ng dahilan na pagtulong-tulungan sila mamang. Tinanong ni Tatay Dadoy kung miyembro ba yun nung pamilya ng aswang na sinunog nila. Sumagot si mamang nang hindi niya alam. Kasi yung amoy ng aswang na yon, bago sa kanya. Meron siyang naaamoy sa hangin na pamilyar. Yung amoy ng dating pamilya. Meron din naman na hindi. Bago lang sa kanya. Tumayo itong si mamang at tinapik-tapik si Tatay Dadoy sa balikat niya. Ang sabi nito, sa ngayon, wag na muna nilang intindihin yon. Sasakit lang ang mga ulo nila. Ang dapat nilang pagtuunan ng pansin, yung mga nanggugulo sa bukid niya. Meron kasing balitang nakarating na mula sa kaibigan niya na merong nanggugulo na mataas na uri ng barang doon. At marami din itong kaibigang engkanto. Dapat agad-agad maagapan niya yon. Dahil kung hindi lang mga pananim niya ang mapepeste. Pati na rin yung mga nananahimik niyang tauhan. Sinabi ni Tatay Dadoy na meron siyang napatay na isa. Ngingiti-ngiti lang si mamang. Ang sabi niya, isa lang yon sa mga inuutusan ng barang. Yung mga nakikita nila, mga galamay lang yon. Yung pinakaulo ang kailangan niyang hanapin. At ang gagamitin nilang daan para mapatay yun, yung mga tauhan ni Tatay Dadoy na nilagyan ng sumpa at sakit. Sumagot si Tatay Dadoy. Sabi niya, maayos naman ang mga tauhan niya. Tsaka, nagbigay siya ng kahoy na may langis doon sa nakitaan niya na merong sumpa ng barang. Ang sabi ni mamang sa kanya, dapat nung ginawa niya yon, hindi niya pinauwi yung mga tauhan niya at inobserbahan niya ng maigi. Hindi yun makukuha sa pangontra na lang. Ang dapat na gawin dun, patayin yung pinaka-pinag-uugatan ng lahat. Natulala ng ilang segundo si Tatay Dadoy. Kasi para sa kanya, alam niyang tama na yung ginawa niya. Wala namang gaanong karanasan si Tatay Dadoy sa mga mangkukulam, barang, engkanto, o kahit sino pang elemento na nagbibigay ng sakit. Meron man, pero hindi kasing tindi ng karanasan ni mamang. Habang nagsasalansan si mamang ng mga kakailanganin niya, lumapit ulit sa kanya si Tatay Dadoy. Ang sabi niya kay mamang, hindi maganda ang kutob niya kung iiwan niya yung pamilya ng lola ko sa bahay nila. Kung maaari sana, isama nila sa bukid para naman mabantayan nila. Ang sabi ni mamang sa kanya, ayaw niyang dagdagan pa yung mga alalahanin niya sa bukid. Magbibigay siya ng tamang panahon kung kailan pwedeng sumunod yung pamilya ng lola ko sa kanila. Basta sa ngayon, siya na muna at yung tatay ng lola ko ang dapat na sumama sa kanya. Si Tatay Dadoy naman medyo napapaisip. Kasi, bakit meron pang tamang panahon? Bakit hindi na lang agad-agad na sumama sa kanila? Ano bang pagkakaiba ng isama sila sa ngayon, tsaka sa pasusunurin? Habang nag-uusap yung dalawa, yung lola ko nakatitig sa kanila. Nag-oobserba. Di ba nga? Chismosa tong lola ko na to eh. Kaya lahat ng nangyayari sa bahay nila, alam niya. Dumating na ang tamang oras para umalis sila ng bahay. Tansya ng lola ko, mga 1:00 o 2:00 na yon ng madaling araw. Walang natulog sa kanila nun. Lahat sila gising at nakatingin lang kay mamang. Ang sabi ng lola ko, sana hindi magtagal yung pagsunod nila sa bukid. Kasi nakakatakot maiwan doon. Si mamang nakangiti lang. Bago sila umalis, ang sabi ni mamang sumama silang 3 sa kanya. Yung lola ko, si Nining at si Tatay Fernando. Lumabas sila ng bahay tapos merong itinuro si mamang di kalayuan sa kanila. Isang malaki at patay na puno. Tinanong sila ni mamang kung ano ang nakikita nila. Sumagot sila ng wala kasi wala naman talaga. Puno lang yon, tapos mga sanga na walang dahon.
Ang sabi ni Mamang pumikit sila. Ayon sa lola ko, habang nakapikit sila, parang minamasahe ni Mamang yung mga mata niya. Malamang ganun din yung ginawa niya kay Nining at Tatay Fernando. Matapos ang ilang segundo, ang sabi ni Mamang sa kanila, imulat na nila ang kanilang mga mata. Pagmulat ng lola ko, meron siyang nakitang iba't ibang nilalang ang nakaupo sa gilid ng puno. Bukod pa ron, yung patay na puno, nagmistulang buhay na buhay. Marami itong magaganda at iba't ibang klase ng bulaklak. Tapos yung mga sanga nito, para bang sumasayaw. Yung tipong nanghahalina ito. Tapos bawat sanga ay may nakaupo na babae. Ang gaganda ng itsura nito at nakatitig lang sa kanila. Pero yung mga nakaupo sa ibaba, kakaiba yung itsura. Hindi mawari ng lola ko dahil yung iba, sobra talagang pangit. Yung titingnan mo lang, masusuka ka na. Yung ganong pakiramdam. Maya-maya pa, rinig na rinig niyang nagsisisigaw itong si Tatay Fernando. Tapos tumakbo papalayo. Si Nining naman, bigla na lang hinimatay. Matapos niyang tingnan yung dalawa, pagbalik niya ng tingin sa puno, nawala ang lahat ng nakikita niya. Bumalik ito sa pagiging patay at ordinaryong puno na lang. Tulala na lang yung lola ko sa puno. Hindi pa rin kasi siya makapaniwala sa mga nakita niya. Para kasing dinala siya nun sa kabilang dimensyon. Kinalabit siya ni Mamang. Tapos tawa ito ng tawa dahil sa naging reaksyon ni Tatay Fernando. Umakbay si Mamang sa kanya. Tapos ang sabi nito, yung mga nakita niya sa puno, iilan pa lang yon sa mga kaibigan niya. Siguro merong nilalang doon na pamilyar sa kanya ang itsura. Pero marami din yung hindi siya pamilyar. Yun ang dahilan kung bakit kampante si Mamang na iwan sila. Pero bili ni Mamang sa kanya, wag na wag silang lalabas ng bahay kapag meron silang narinig o nakitang mga nakakaakit na bagay. Unang-una, hindi yun gagawin ng mga kaibigan niya. Pangalawa, maaaring isa yun sa mga panlilinlang ng mga aswang na gustong-gusto silang gantihan. Kaya naman sinasabi ni Mamang yun sa lola ko, gawa ng siya ang pinakamatanda sa kanilang tatlo at alam niya ding ikukwento yun ng lola ko sa nanay niya. Matapos ang lahat ng yan, naglakad na si Mamang, tatay ng lola ko, at Tatay Dadoy papunta ng Bukid Siraway. Mapayapa naman silang nakapaglakad nun. Pero hindi na alam ng lola ko yung mga sumunod na nangyari doon. Habang sila namang naiwan sa bahay, medyo tuliro. Kasi nakakapanibago yun eh. Isipin nyo, wala si Mamang at si Tatay Dadoy. Kung merong manggugulo, sino na lang ang magtatanggol sa kanila, di ba? Imbis na matakot sila nung unang gabi nila, tinanong ng lola ko si Tatay Fernando kung bakit nagtatatakbo ito kanina nung pinamulat sila ni Mamang. Ayon dito kay Tatay Fernando, marami siyang nakitang kakaibang nilalang. Hindi niya maipaliwanag yung itsura ng mga yon kasi sobrang papangit. Meron pa nasa harapan niya. Baliktad yung ulo, tapos puro putik yung buong katawan. Hindi dapat siya tatakbo. Kaso lang biglang bumuka yung bibig nun. Ang masaklap, nakapwesto yung bibig nun sa pagitan ng ulo niya at saka katawan. Bandang leeg. Kaya talagang natakot siya. Tinawag niya si Tatay Dadoy pero pinagtawanan lang siya nito. Tawa ng tawa yung lola ko sa naging kwento ni Tatay Fernando. Matapos yan, tinanong naman niya si Nining kung anong nakita nito. Bakit bigla na lang siyang hinimatay? Ang sabi ni Nining sa kanya, pagmulat na pagmulat pa lang ng mga mata niya,
Bumulaga kaagad sa kanya yung napakalaking lalaki. Hindi niya alam kung kapre ba yun o kung anong klase ng nilalang. Basta sobrang laki nun tapos napakakapal nung balahibo. Hindi siya hinimatay dahil natakot siya. Hinimatay siya kasi sobrang baho nung lalaki. Bumaliktad yung sikmura niya. Imbis na masuka siya, hinimatay na lang siya kasi ayaw lumabas nung suka niya. Matapos yun, hindi na niya alam yung mga sumunod na nangyari. Tawa sila ng tawa sa kwento ng bawat isa. Pero habang nasa kalagitnaan sila ng pagtawa, biglang nagmamadaling pumasok sa loob ng kwarto yung nanay nila. May hawak itong pinakuko. Kabadong-kabado ang itsura nito at pinapatahimik sila. Sabi niya, "Shh!" Tumigil ang tawanan nila at napalitan ito ng tensyon. Hindi na nagtanong yung lola ko kung anong problema. Alam naman niya na kasi kung ano yon. Kampanteng-kampante ang lola ko. At sinabi niya sa nanay niya na merong mga kaibigan si mamang sa labas kaya hindi sila makakapasok sa bahay nila. Naglakad pa palabas ng kwarto yung lola ko nang bigla siyang hinila ng nanay niya pabalik ng kwarto. Nagulat yung lola ko kasi ang lakas ng pagkakahila sa kanya. Sabay tinuro ng nanay niya yung nakabukas nilang bintana. Pagtingin doon ng lola ko, meron siyang nakitang mukha ng isang tao. Paglalarawan ng lola ko sa itsura nito, matandang lalaki. Nangingitim ang labi, mahaba ang ilong, nakasimangot, magkasalubong yung dalawang kilay at nakatitig sa kanilang mag-iina na tila ba gustong-gusto silang sunggaban. Inaambahan na ng saksak ng binakuko ng nanay niya ito. Pero hindi ito nagpapatinag. Nanatili itong nakatitig sa kanila. Ang kinagandahan lang nun, nasa labas lang ito ng bintana nila at hindi na magawang makalapit pa. Sumigaw yung nanay ng lola ko na kumuha ng asin si Tatay Fernando. Pero paglingon nila kay Tatay Fernando, nakatakip na ng unan ang mukha nito at iyak na ng iyak dahil sa sobrang takot. Si Nining naman, naninigas na sa kinauupuan niya at hindi na makagalaw. Natataranta na yung nanay ng lola ko. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya. Kasi kung lalabas siya ng bahay, mawawala yung proteksyon niya. Kung mananatili naman siya dun, mamamatay sila dahil sa sobrang paninindak ng matandang yon. Nakakaramdam na ng panghihina yung lola ko. Para na siyang hihimatayin. Nung nag-aagaw na yung antok niya at diwa niya, medyo nanlalabo na rin ang kanyang paningin. Nang meron siyang nakitang napakagandang babae ang tumabi sa mukha ng matandang lalaki na nasa bintana nila. Nakita niyang dahan-dahang tumitingin dito yung matanda. At nung nakita niya yung mukha ng babae, labis-labis na pagkagulat ang naging reaksyon nito na tila ba nakakita ito ng isang bagay na labis-labis niyang kinatatakutan. Maya-maya pa, nawala na sa wisyo yung lola ko at tuluyan na itong nakatulog. Kinaumagahan, paggising ng lola ko, siya na lang mag-isa sa kwarto. Naririnig niya na naglalaro na si Nining tsaka si Tatay Fernando sa labas. Yung nanay naman nila nagluluto. Medyo aantok-antok pa siya nung nagtanong siya sa nanay niya kung ano bang nangyari kagabi. Nananaginip lang ba siya o totoo ang lahat ng yon? Sumagot yung nanay niya sa kanya na wag na lang isipin yung nangyari kagabi. Baka dala lang yon ng sobrang pagod nila o hindi naman kaya sobrang pag-iisip. Pero wag siyang mag-alala. Maski naman itong nanay niya, nakita kung ano man yung mga nakita niya kagabi.
Okay, sorry kung puputulin ko na naman yung kwento natin, no? Pero huwag kayong mag-alala kasi papaspasan na natin ang paggawa nito. Gusto ko na rin kasing matapos tong Mamang 9. Gawa ng mahaba to eh. Siguro aabot pa to ng part 4 or part 5 dahil sa sobrang dami ng kinalaban ni Mamang. Ito na lang, isipin ninyo. Yung naging kwentuhan namin ng lola ko, inabot ng 3 hours mahigit. So ako naman, ayusin ko yun. Tingnan natin kung hanggang ilang part aabot. Pero lahat yun umikot lang sa Mamang part 9. At isa pa palang dahilan kung bakit pinutol ko yung kwento natin para magpasalamat ako sa lahat ng bumili ng Warriors Badge natin dito sa YouTube channel ko. At ang mga bumili ng ating Warriors Badge ay walang iba kundi sina Shadow Fighter, Nolin Aquino, Chin Courtney, Weng Sabay, Ring Kibral Vlog, Florence Bat, Zane Sombol, Arnie Jade Abilay, JMP Cooking, Joan Sevilla, The Wicked Che, Glyza Sutilio, at si Crizelda Buranday. Super thank you po sa inyong lahat. Kung maaari sana, i-message ninyo ako sa FB account ko para ma-add ko kayo at makagawa na tayo ng GC natin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.